So yun, meron naman tayong idinagdag na accessories sa ating busina na may interrupter relay dito sa ating XRM 125. Napakita ko lang sa inyo. Ayan. Bali ito yung relay nya, yung relay. Tapos ito yung dinagdag natin para mas maangas yung ating busina. Ito yung push interrupter relay. Ayan. Ayan, nabili ko sa Shopee. Ito nabili ko tong relay ito sa Gear Up Moto Garage. Ayan, shoutout sa Gear Up Moto Garage. At salamat sa discount kay boss. Sound check natin. Sound check. Woo! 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 Yun. Napakaganda, napakaangas. Yan. Dual horn siya, dual horn na may interrupter relay, mga kaurago natin dyan. Yan, sa mga gusto magpakabit ng ganitong busina, comment lang kayo, tapos pa-share na din ng ating video. Ayan, ito. Ayan, pakaganda. Hanapan na lang natin so saan natin ilalagay itong na ipupwesto natin. Approve.